Yo, what's up, Kaliki? Yo, what's up, Kabayan? I am 22 crew member on board. I am pilot from Great Somalia. If you do not send $5 million into my account, I will start to chop off one Kabayan head. I will send this major to the company. I am holding 22 crew members hostage. I need $5 million or I will kill everyone one by one. Allahu Akbar. Yo, what's up mga kalegi? Kamusta kayong lahat? Naway na prank ko kayo sa opening intro ng video natin ngayon dahil ang video natin ngayon ay tungkol sa mga pirata. At yung kaninang nagsasalita ay pinsan ng mga pirata yon. Yung bansa nila malapit sa Somalia. Actually, ang alam ko nga, yung Somalia, dating part nung bansa nila. Tapos nagkaroon ng mga civil war, tapos naghiwalay, naging isang bansa yung Somalia. At ngayon, yung mga Somalia pirates ay namimirata ng mga barkong dumadaan dito sa Gulf of Aden. Actually, kakadampas lang namin kanina umaga. So, 2 days kami bumabiyahe dyan sa Gulf of Aden. Papunta kami ng Suez Canal, ang tagus namin Mediterranean, tapos Atlantic Ocean. So, talagang dumadaan kami dito sa pirates area na to. Actually, hindi pirates area yung tawag, high-risk area. So, before kami pumasok dito sa high-risk area, nagkakandak kami ng mga security drills o anti-piracy drills. At sa pagkakaalam ko, bago ka makasakay ng barko, kapag Pinoy seaman ka, nire-required ng POEA na mag-undergo ka ng anti-piracy awareness training. So, sa lupa pa lang, bago ka pa lang sumama ng barko, aware na yung mga seaman kung anong gagawin nila pag mayroong mga pirata. Sa kasalukuyang panahon, wala na talagang nare-report na atake ng mga pirates o yung mga tangkang pag-atake ng mga pirata sa mga barko o sa mga merchant vessel na dumadaan dito sa Gulf of Aden. Kung hindi ako nagkakamali, 2 to 3 years ago na yung huling atake ng mga pirata rito. So meaning, humina na yung negosyo nitong mga Somali pirates. Ang alam ko kasi maraming mga Navy ship na nakadeploy dito sa mga area dito. Kaya kapag may atake, madaling nakaka-responde yung mga Navy o yung mga military. Tapos yung mga tanker vessels o kaya bulk carrier vessels, usually pagdadaan sila sa mga corridor o malapit dun sa high-risk area, yung company or principal ng barko, nag-hire yan ng armed guard para maging escort para makapagdumaan dun sa high-risk area if ever may umataking mga pirata, ay madi-disperse. Siyempre, may mga baril yan, may mga armalite na dala yan. Pag may tangkang umakyat na mga pirata, pwede nilang barilin, pwede nilang paputukan. So, siyempre, pag may warning shot, papaputukan nila yung tubig at malalaman ng pirata na may mga gwardiya or may mga armed guards personnel dun sa barko, hindi na nila itutuloy yung pag-atake. So, abort mission na lang yung gagawin nila. So dahil nga wala nang successful attack dito sa bandang Gulf of Aden, humina na talaga yung negosyo nito mga Somali pirates. Ang problema dun sa kabila, sa may West Africa, sa West Coast. Nito lang, may pinalayang 19 Filipino hostage yun kung di ako nagkakamali sa may Benin, di ba? So, nahold yung barko nila. Alam ko kung Filipino yung kapitan dun eh. So, mga Filipino crews yung mga na-hostage. Kasi lumipat dun sila sa kabila. Sa kabila kasi sa West Africa, hindi pa ganun kaigting yung security. So nakakatakot dumaan dun. Nakakatakot magkaroon ng biyahe dun. So mas maganda dito na lang ako dumadaan sa Gulf of Aden. Actually, dumadaan na ako dito since 2012 or 2013. At never pa kaming
naka-experience ng atake or tangkang pag-atake sa barko namin. Kasi yung barko namin mataas yung freeboard. Container ship kasi. Pag sumakay ka ng mga container ship, sobrang tataas ng freeboard niyan. Hindi basta-basta kayang akyatin. Unlike kapag mga bulk carriers, tapos yung mga tankers, lalo na yung mga maliliit na tanker, mabababa lang yan. 2 meters, 3 meters yung freeboard niyan eh. So, itong sa amin, 30 meters yung freeboard. Sobrang laki nitong barko namin. Kaya hindi to basta-basta madaling akyatin. Posibleng akyatin kung talagang pipilitin. Pero hindi basta-basta nilang maakyat. Mahirapan yung mga pirata. Kaya kahit underway kami o dumadaan kami dito sa may bandang high-risk area, dito sa may Gulf of Aden, paggabi, mahimbing pa rin yung tulog ko. Masarap pa rin ako matulog. Pero syempre, hindi natin pwedeng ipagsawalang tabi na lang yung mga pirata na yan. At least 2 days before bago kami dumating dun sa pinaka high risk area, nagkakaroon kami ng security drills o training. May tabletop discussion, tapos ina-update kami ni Kapitan tungkol sa mga bagong impormasyon ng mga activity ng mga pirata. May mga website, maritime website na nakakompile doon lahat ng mga pinagkagagawa ng mga pirata or mga suspected attacks nitong mga pirates. So, kinokompile 'yon at iniipon para ibigay sa iba't ibang mga barko, para available sa iba't ibang mga barko na dadaan sa mga area na 'yon para maging vigilant sila or maging aware sa possible consequences ng pagdaan sa mga pirates area or high risk area. Dati, pagdadaan kami dito mismo sa area na to, papuntang Suez Canal, dito sa may Gulf of Aden, binabayadan ako ng company namin ng mga nasa $180, nasa mga 7,000 yun, kulang-kulang, or mahigit, more or less 7,000. 40 pesos pa lang kasi yung palitan noon. So may bayad pa yung pagdaan dito. Kung ilang araw kayong dumaan dun sa may high risk area, yun din ang babayadan sa inyo. Pero naglabas si POEA, hindi ako sigurado kung 2014 ba yun or 2015, na wala nang bayad yung mga crew, hindi na sila babayadan ng kumpanya pag dumaan sila sa high risk area, unless na lang kapag inatake sila, parang ganun. Yung mga wala nang report na atake, tulad dito sa dinadaan namin, Gulf of Aden, wala na masyadong pirata rito, at wala nang successful attack, hindi nababayadan yung pagdaan namin dito. So, hindi katulad dati na pag dumaan lang kami, inatake man kami o hindi, may bayad kami, may additional kaming extra money. Yung tawag doon, pirates bonus. Tinanggal yun. May nilabas na memorandum si POEA. Hindi na kami nababayadan. Babayadan na lang kami pag if ever may suspected atake, pag inakyat kami ng pirata or sinubukan kaming tangkaing akyatin. Hindi ko na inalam yung detalye at hindi naman ako interesado dahil hangga't maaari ayoko talagang maatake ng pirata. Ayoko ng akyatin kami ng pirata. At ayoko ng bumiyahe dito sa may mga matitinding high risk area, lalo na dun ngayon sa may West Africa na may na-hostage nga na 19 na Pilipino. Mas maganda na lang dito kahit walang bayad. Basta huwag kami atakihin. Okay na yun. So bago kami dumating sa high risk area, naghahanda yung mga crew, yung mga deck guys, pre-prepare nila yung mga hoses, yung mga fire hose, nilalatag nila yan sa may kubyerta at nakatutok sa dagat. Tapos dati may mga razor wire pa kaming nilalatag sa palibot ng deck. Pero ngayon dahil wala na nga masyadong atake at bumaba na yung percentage ng mga successful attack at mga nare-reports ng mga tangkang pag-atake, hindi na namin nilalatag yung mga razor wire. Tapos nagko-conduct nga kami ng security drill. Dito may briefing si Kapitan, si Chiefmate, pinapaliwanag niya lahat ng mga dapat gawin. Bago dumating sa high risk area, kailangan yung mga kabina, nakasarado lahat ng kurtina, less dapat yung mga ilaw. Yung mga ilaw sa loob ng kabina ay hindi kita sa labas. Kung walang tao sa mga kabina, patayin yung ilaw para paggabi hindi kayo masyadong kita. Tapos kailangan yung barko tumatakbo sa maximum safe speed. Ibig sabihin, mabilis yung takbo ng barko o ng makina ng barko, pero kailangan safe pa rin sa makina. Hindi pwedeng mag-overheat yung mga makina tapos tumirik kayo sa gitna ng mga pirates area, di ba? Mas madali kayo maatake. Sa security drill, pinapamiliarize yung mga crew tungkol, halimbawa, yung security alarm, 5 long blast, tapos saan yung mastering station. Habang underway,
Kung 2 days kami doon, naka-close condition kami, meaning walang pwedeng magtrabaho sa kubyerta o sa labas, sa loob lang ng accommodation o sa loob ng engine room lang yung mga trabaho. Yung mga trabaho outside the deck, halimbawa sa mga lashing bridge or sa mga mooring station, ipopostpone na muna yon. Bawal magtrabaho sa labas. So, sa loob lang yung mga crew. Sa bridge, magtatalaga na additional lookout or siguro gagawing double lookout si AV saka si OS nasa starboard port side wing para magmasid-masid kung may mga fishing boat na paaligid-aligid. Yung mga pirata kasi, nagkukunwari yung mga fisherman yan. Nakasakay sila sa maliliit na bangka. Kunwari, mangingisda lang sila. Tapos atakihin na kayo. May mga RPG yan. So yung mga seaman ngayon, hindi na ubra yung mga style nila kasi bistado na sila. Alam na namin yung mga technique nila na yun. Na kunwari, mangingisda, yung pala pirata. So pag may mga fishing vessel dyan, tatawagin na yan si kapitan at malamang bilisan pa yung takbo ng barko o magmaneuver o mag-iba ng course. So iwas na agad yan. O kaya naman, tumawag na yan sa mga security authorities at sabihin na may suspected na pwede kaming atakihin itong bangka na to, ligid-ligid, or sinusundan kami, or hinahabol kami, pwede na tumawag agad si kapitan dun sa mga security hotline or yung mga rescue sources. O kaya naman dun mismo sa kumpanya namin, pwede niya nang tawagan na may suspected kaming pirates na hinahabol kami, na ligid-ligid sa barko namin. At kung hindi na kami makontak sa susunod na mga oras, malamang inatake na kami nito ang mga lokong to. Tapos at the same time, bago pa dumating sa mismong high-risk area, yung mga navigational equipment tulad ng automatic identification system, yung mga radar, tinitest yan. As dito sa barko namin, may tinatawag na Ship Security Alert System, SSAS. May dalawang push button na available dito sa barko namin. Yung isa, nando dun sa kabina ng kapitan, tapos yung isa, nakatago dito sa ilalim ng table sa may bandang bridge. So, pag pinindot mo yung push button na yan, ang gagawin yan, magsisend yan ng distress or security signal dun sa kumpanya namin o dun sa may shore. Tapos may tao doon na magre-receive at ang tendency niyan, i-verify niya kung anong nangyari, bakit niyo pinindot yung security alert system. So bago pa kami pumasok sa high risk area, tinitesting namin yan. Pinipindot nila kapitan yan, tapos titignan nila kung tatawag yung opisina sa barko. So pag tumawag yung opisina, sasabihin lang nila kapitan, tinitesting lang namin kasi papasok kami sa high risk area. Or vice versa, tatawag muna si kapitan, ipapaalam, magtitest kami nitong ship security alert system at titestingin at tatanungin, gumagana ba, na-receive nyo ba yung distress signal namin. So yan lang yan, yan lang yung push button na yan. So sa panahon ngayon, sobrang dami ng paraan para mag-send ng distress signal. Isang click na lang or isang push button na lang, pwede ka pa mag-send ng email, pwede kang tumawag sa satellite phone. So maraming paraan. Yeah, kaya yung mga pirata, nabibigo na sa pag-atake, hindi na sila nagiging successful. Tapos syempre, kabisado na ng mga seaman yung mga style nila. Sila kapitan, well-informed, well-trained kung anong gagawin pag inatake. Tapos may mga malalapit na naval ships sa paligid, may mga helicopter bigla dyan na darating. So yung mga pirata, sablay na yung pag-atake nila. Hindi na sila basta makapirata dito sa may Gulf of Aden kasi matindi na yung security dito eh. Tapos yung mga seaman, yung mga crew, well-trained at well-aware na kung ano ang dapat nilang gawin. Ngayon, if ever na tangkaing habulin talaga kami ng pirata, si kapitan ang bahala dyan. Magpapasigsag-sigsag siya para hindi kami basta-basta madikitan. Siyempre, maliit na bangka, pag tatabi ka sa malaking bangka, pag nagsisigsag-sigsag, magkikreate siya ng mga alon. So, mahihirapan silang makatabi. Tapos, may mga reports pa na yung mga pirata, hanggang 2 oras lang yan, pwedeng umatake. May time limit yan. So, time pressure yung mga yan. Hindi kanila pwedeng habulin ng buong maghapon kasi mauubusan sila ng fuel. Maliit lang yung bangka nila, maliit lang din yung laman ng tanke nila. Konti lang yung dala nilang fuel, sapat lang yun para pang-atake hanggang 2 oras at pabalik dun sa isla nila or dun sa bansa nila. Kasi pag inatake ka nila ng buong araw, naubusan sila ng fuel sa gitna ng lahot, kawawa naman sila, magsasagwan na lang sila pa uwi. So yung mga report dun sa base dun sa mga website ng Maritime News sa piracy attack, pakalipas yung 2 oras kapag nabigo kayong akyatin, hindi sila nakakakyat,
bigla na lang tatalikod yung bangka nila at hindi na itutuloy. So abort mission na. So ganun yan, hindi wala silang capacity or capability na makipaghabulan buong magdamago buong araw. So pag dalawang oras hindi kayo naakyat, iiwanan na kayo yan, titigilan na kayo. So if ever masuccessful na makakyat yung mga pirata sa barko namin, since naka-close condition kami, it will take time na mapasok kami yan. Ang unang pupuntahan niyan yung bridge. Pero yung bridge namin, may mga harang-harang pa yan eh, bago sila makakyat. So ang mga nakakandado yan, pwedeng pasabugin nila or baril nila. So may time pa kami para pumunta doon sa secret naming location na safe place. Yun yung Citadel. Hindi kami pwede makipaglaban sa pirata. Ang gagawin lang ng mga crew on board is makipag-cooperate. If ever nahuli na yung isa o nahawakan ka na ng pirata, makipag-cooperate ka na kung ano nang gusto nilang gawin. So bago kayo mahuli, siyempre pwede pa kayong tumakas, pwede kayong tumakbo. Ang gagawin namin yan, ako may mga kanya-kanya kami duty. Ako as electrician, i-blackout ko yung barko. Papara lahat ng generator, i-stop yung makina, main engine, tapos i-shutdown lahat, emergency stop. At yung emergency generator, i-disable ko lahat yan. Kailangan madilim na madilim yung barko, walang gumagana, walang umaandar na machineries or equipment. Tapos, diretso na kami dun sa taguan namin, yun yung Citadel. Sa loob ng Citadel, meron kami rong iridium phone at pwede namin yung gamitin na pang-contact sa labas o sa mga authorities, sa rescue o sa company namin mismo. Pero syempre, doon mismo sa loob ng Citadel, bago pa kami pumunta ron, napindot na ni Kapitan yung distress signal or yung SSAS, Ship Security Alert System, na inform niya na yung kumpanya. So malamang sa malamang may rescue na naparating. At kami, gagawin na namin, magtago sa Citadel at umasa na dumating yung rescue, mauna sila bago kami matagpuan ng mga pirata. Sa loob ng Citadel, may mga nakahanda na ron ng mga tubig, maraming tubig at provision. May mga pagkain na kami doon. May pagkain kami na yung nasa loob ng lifeboat. Yun. So, hindi naman magtatagal yung mga pirata eh. Hindi magtatagal ng isang araw kasi alam nila may paparating na authorities. So, magmamadali yan, hahanapin yan kung nasa nagtatago yung mga crew. So, yung Citadel, yun yung pinaka-safe place na pagtataguan namin if ever na maging successful na maakyat kami ng mga pirata. So, sa loob ng Citadel, kailangan magkaroon ulit ng mastering. Kasi effective lang ang Citadel kung lahat ng crew ay nandoon sa loob doon. Kung may crew na naiwan sa labas o hindi nakasama sa Citadel, syempre matatagpuan siya ng pirata, pwede niyang ituro kung nasaan yung mga kasama niya. At wala nang kwenta yung pagkakaroon ng Citadel. So hindi ko na sa inyo sasabihin kung saan banda yung Citadel namin kasi baka sabihin nyo pa sa mga pinsan yung pirata o sa mga tropa yung pirata kung saan kami nagtatago. Pero itong barko namin, meron kaming safe place o meron kaming Citadel. So ang hirap na maging pirata sa mga panahon ngayon kasi isipin mo, time pressured ka na. Ang hirap hanapin ng mga nagtatago tapos nakalak pa yung mga pintuan noon. Tapos pag mga isang oras lang, pwedeng dumating na yung mga helicopter o may naval ship na napaparating dyan. Makulong kayo, mahuli kayo, mamatay kayo. Kaya mahirap na maging pirata ngayon. Kaya siguro yung mga pirata sa Somalia ay nag-retired na o nag-transfer na sila doon sa may West Africa. Nag-migrate na sila doon. Doon naman sila namimirata. Pero dito kasi hindi na sila ubre. Kabisado na ng mga crew, kabisado na ng mga authorities yung mga galaw at mga style nila. Buong dalawang araw na pagdaan namin dito sa pirates area or sa high risk area, ang kwentuhan namin tuwing break time or tuwing kapihan ay tungkol din sa mga pirata. At yung mga kasama ko dito sa barko ay may interesting na mga kwento tungkol sa mga pirata na yan. Kasi may mga nakasama sila or nakatrabaho sila na na-hostage ng mga pirata. So, naikwento sa kanila kung anong ginawa ng mga pirata dun sa mga Pilipino crew na yon. So, ang ganda ng kwentuhan namin at maaring ikwento ko rin sa inyo sa mga susunod ko pa ng mga vlog. Pero sa ngayon, hanggang dito na lang muna ang video natin. At kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment ka na rin at mag-subscribe sa channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe. So, paano mga kaleki, maraming salamat sa panonood. Naway hindi kami maatake ng mga pirata para meron pa tayong susunod na video. Hanggang sa muli, paalam! Let's go.
dito po, kawan niya, Jera. Kailangan ba rin idami sa Jero? Jera, uran niya, gabi yan, kanala. Keeping King Kenya. I'll send this message to the company. I am holding 20 decor member hostage. I need $5 million. Or I will kill everyone, one by one. Allahu Akbar. Ah, makan dia. Aku ambil kamu. Makan kau mereka. Asyio, kita tu baca ni. Kita mari toko-toko. Mata jad aku teh kute sini tinggal kan. Aku mau nak kasih akan si panti kau jin. Ini so dalam mudika. Wait. Aku say. Allahu Akbar. Can you see?